sila guys, ang dami oh. Ang lamig. Hi nga pala sa lahat. Pasensya na kayo, matagal-tagal kaming hindi naka-upload. Ang lamig. Negative 1 degrees yung guys, yung temperature. So pauwi na ako ng bahay. Shout out nga pala sa taga Dipolog na si Vince Acopio at si Gian. Sa inyong lahat diyan. Shout out sa inyo, sa inyong tanan. Kalamig. Katugnaw kayo, kupos yun ang itlog. Tagal na kaming hindi naka-upload, 1 week na. Busy na sa trabaho guys, pasensya na talaga kayo. At yung pag-vlog namin kasi naubusan na kami ng content. Busy din si Ima sa trabaho, busy din ako. Kaya once a week na lang makapag-upload. Hi nga pala sa mga pamilya, sa pamilya ko dyan sa Leyte. Kumusta kayo diha? Sa Manila, sa Cainta, Rizal, sa lahat ng mga nanonood, shout out sa inyong lahat. Ito na yung sitwasyon ngayon dito guys oh. Sobrang foggy, lamig. So while pauwi na ako ng bahay, dadaan muna tayo ng park. Shoutout nga pala sa kaibigan ko dyan sa Manchester, Bro Jap. Sa taga Ireland na si Monteo family. Shoutout sa inyong lahat dyan. Sobrang lamig. Ito yung sitwasyon ngayon dito guys, December, papunta ng winter. Hindi na ako makapaghintay sa summer next year. Ganito yung buhay dito. So everyday ko talaga guys, dito ako dumadaan papuntang trabaho. Kasi nakaka-relax. Pag dumadaan ka sa park, nakaka-relax. Di man ako nagda-drive. Kaya maganda yung naglalakad araw-araw para exercise, para iwas high blood. Maganda tong park na to dito pag summer. Maganda mag-picnic dyan pag pag summer, barbecue.
Tapos dito naman sa kabila, mall yan dyan sa kabila. Daming ibon, oh. Daming ibon, guys. Ano, bigyan natin ng tinapay yung ibon. So, meron akong dalang tinapay dito. Lamig. Ano natin? Saburan natin ng mga ibon. Maraming kalapati dito, guys. So, bigyan natin ng pagkain ng mga kalapati. Sila, guys, ang dami, oh. Kalapati. Pero mas marami talaga to. Pinapakain ko pala sa kanila, slice bread. Grapa yan, guys. Dami. Dami nila. Ayan, oh.
Meron pang konti. Ubusin natin to. Tawag ng kalapate. Halagang 1 pound guys. Natutuwa na sila. Last one. Yung last. Ubos na. Finish na. Tapos din pagbili ko nung yung binili ko nito, lang to, 1 pound. Halagang 65 pesos sa atin. Buong sliced bread. At marami na tayong napasaya. Masayang-masaya sila ba. Tuwang-tuwa yung mga kalapati dahil minsan lang kasi iba dito nag-feeding. Kaya pag dumadaan ako dito, tuwang-tuwa na yan sila kasi nagdadala ako ng sliced bread. Napamahal kasi ako ng kalapati guys kasi simula nung ng elementary, nag-alaga ako ng kalapati. Marami akong alaga kasama yung kapatid ko. Kaya pag makita ko ng kalapati dito, binibigyan ko ng pagkain ng sliced bread. Yung sa amin kasi binibigyan namin mais. So dito, nasanay sila sa sa sliced bread, kaya pag lagi akong dumadaan dito, binibigyan ko sila ng sliced bread. Nakakatuwa ba? Mailap yung iba pero yung marami kahit hawakan mo sila. Kaso ayoko naman na hawakan dahil baka makita tayo ng pulis. Bawal yun. Okay lang yun na bigyan mo sila ng pagkain, wag lang dakpin ba. Kasi alam mo naman dito sa Yoki, mahigpit sila sa mga yung animal protection nila dito, talagang ini-implement nila. So ayun guys, pauwi na ako. At sana masaya kayong napanood yung video na yon. Maraming salamat talaga sa panonood ninyo at sa walang sawang pagsuporta. Ingat kayo lagi and God bless us all. Bye bye.